Dito sa Sapanya mga kabayan ay hindi na malamig. Kaya nakita nyo siguro nakapang jogging lang ako dahil tuwing Biyernes mga kabayan ay nagja-jogging po ako. Hi everyone! Ako nga pala si Mr. Bernard Tubera Gabaon and welcome back again sa aking YouTube channel. At kung bago ka pa lamang na mapataan sa aking YouTube channel kabayan, ay don't forget to subscribe with this channel, Bernard T. Gabaon TV. At don't forget to hit the notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon ka ng notification. At i-likes mo na rin kabayan at i-share mo sa iyong mga kakilala. Sa umagang ito mga kabayan, pag-uusapan natin kung ano ang trending na negosyo na pwede mong gawin kung ikaw ay nandiyan dyan sa Pilipinas. Pwede mong idagdag ito sa iyong mga online na business. Kaya ito na, pag-uusapan natin. Ito na mga kabayan, trending ang mga business na ito. Alam nyo ba na sa ating bansang Pilipinas sa ngayon, bagamat hindi man tayo natutuwa na dumarami ang sitwasyon ng COVID-19, particular dyan sa Maynila, specifically dyan sa Quezon City, ay dumarami talaga ang biktima ng COVID-19 at nagkabariant pa na hindi pa natin masigurado kung ano ang nakakarami, UK variant o di kaya South African variant ng COVID-19. Pero wag po tayong masyadong mag-alala mga kabayan dahil prinopronounce po naman ng mga nasa ahensya ng gobyerno na okay pa naman, kayang-kaya pa naman ng Pilipinas ang ating mga problema patungkol sa COVID-19. Kamakailan lamang nitong umaga mga kabayan ay kasalukuyan ng gumagawa ng paraan ang ating gobyerno para mas lalong mapaigting ang pagtutok sa mga lugar na kung nasaan ang mga biktima ng COVID-19. Inalalakdown nila ng pursigi ang bahay kung nasaan ang mga COVID-19 at nagpatupad na rin ang Maynila na hulihin ang mga lumalabag sa protocol ng COVID-19. Kinakailangan hulihin nila at bigyan ng leksyon at bigyan ng mga edukasyon ang mga kapwa nating Pilipino na lumalabag sa mga batas na ito. At hindi lang yan kabayan, ang ating bansang Pilipinas ay nagpadala na rin ng representative doon sa India upang bumili ng mga vaccine para sa ating bansang Pilipinas. Kaya kabayan, wag po tayong masyadong mag-alala. Kaya heto na, isipin natin mga kabayan ang trending na negosyo na aking sinasabi. Siyempre sa trending na negosyo, ito kabayan, ito yung PPE. Ito yung Personal Protective Equipment para sa ating kalusugan. Protection nito laban sa COVID-19. Una, ano itong trending na ito na negosyo kabayan? Pwede mo pa rin umpisahan nito o di kaya kung may existing ka ng negosyo, ayusin mo lang yung pagpatakbo ng negosyo na ito, bumili ka ng mas maraming mga equipments at i-explain mo ito sa mga customers mo. Wag lang ang isipin mo yung magbenta lang. Isipin mo rin kung paano mo i-explain ito. Tulad halimbawa, kung magsuot sila ng face shield ay yung talagang naka-fix yung face shield nila at yung okay na hindi siya maaring masabugan ng kung anuman na mga galing sa bunganga ng ibang tao. Kaya yung i-maintain pa rin yung 3 feet o di kaya 1 meter social distancing, explain mo lahat yan kabayan. At yung mask na surgical mask at marami pang iba. Pero yung surgical mask, explain mo na nakatakip din yung kanilang ilong at saka bunganga kung gamitin nila ito at naka-fix, at i-explain mo din na tignan nila na may makaiwas sila sa suffocation. Ayan kabayan ang mga explain mo kung magbebenta ka ng ganitong mga business. Kailangan ayusin mo yung serbisyo mo dahil trending ito kabayan. Idagdag mo na rin dyan kabayan yung gloves para maproteksyonan yung mga kababayan natin na kung ano man ang hinahawak-hawakan nila na hinawakan na ng may virus. Ito ay isang prevention din ito kabayan. Kaya napaka-importante na ang mga pagbebenta ng PPE na ito kabayan, i-plus mo yung pang-wash natin ng ating mga kamay, yung disinfectant din at yung mga alcohol yan. Napaka-importante yan na ma-explain natin at madala natin sa ating store kung saan tayo nagbebenta. Isipin natin, dahil kung na-solve natin ang problema na ito,
masosolve din ang iyong problema sa iyong ekonomiya. Kaya di ba kabayan, napaka-importante ang negosyo na ito. Yan, trending na trending yan kabayan, na pwede mong umpisahan, pwede mong i-offer, lalong-lalo na sa ating mga kapwa Pilipino. Dahil nakatulong ka na sa kapwa mo Pilipino, na-solve mo ang problema, na-solve mo din ang problema sa iyong sarili, nakatulong ka pa sa gobyerno. Kaya napaka-importante yan kabayan. At ang pangalawa kabayan, na trending na negosyo sa ngayon, ito ay ang, syempre kabayan, trending pa rin ang pabili. Ano kasi ang purpose ng pabili? Napakaganda ito kabayan. Hindi lang negosyo yan na lumabas. Syempre nagkaroon ng vision, nagkaroon ng dedication ang nakaisip niyan na ang purpose ng pabili ay upang maibigay ang pangangailangan ng mga taong hindi makalabas. Una, yung mga naka-quarantine. Pangalawa, yung mga taong may phobia na talagang ayaw lumabas at gustong iprotekta ang kanilang sarili. At upang para ma-provide talaga kung ano ang pangangailangan ng isang komunidad na naka-lockdown. Yan ang mga purpose ng pabili. Dahil kung ang pabili ay yung uumpisahan sa ngayon, trending na trending yan kabayan, gaya din ng sinabi ko, kung paano ka nakatulong sa kapwa mo, ganun din ang maitutulong mo kung magnenegosyo ka ng pabili, kasi mapre-prevent natin yung spread ng viruses na COVID-19. Kaya napaka-importante po yan kabayan. Kaya umpisahan mo ang negosyong ito kabayan. Ito ang gawin mo na isa. Kaya yung trending na negosyong, dalawang itong trending na negosyo kabayan, existing na yan, i-develop na lang po natin. At sana marami ang mag-patronage ng negosyong ito at mag-patronage din sila sa mga produkto ng mga PPE, kagaya ng face shield, kagaya ng mask, kagaya ng eyeglass, kasari yan para hindi tayo matalsikan ng viruses, at saka yung ating gloves. Isali na natin yung ating alcohol at mga disinfectant. Sama-sama tayo na magkaroon ng dedikasyon at determinasyon upang ipatupad ito kabayan. Matutulungan natin ang ating mga kapwa Pilipino, at ang pabili, magkaroon tayo ng dedikasyon at vision na mabigyan sila ng sapat na serbisyo upang ang serbisyo na rin ang babalik din sa inyo ng benepisyo. Dahil kapag itong inumpisahan mong negosyo ngayon, trending ito kabayan, nakatulong ka na sa iyong kapwa, nakatulong ka sa iyong pamilya, nakatulong ka pa sa gobyerno ng Pilipinas. Kaya yan lamang po ang gusto kong i-share sa umagang ito. Kaya't bago ako mag-end up kabayan, ay inaanyayahan kita muli na i-subscribe ang aking YouTube channel, Bernard T. Gabaon TV, at i-hit mo yung notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon ka ng notification. At i-likes mo kabayan, at i-share nga natin kabayan ito sa ating mga kakilala. At i-likes natin kahit mga 500 na likes para mas madaling i-rekomenda ito ni YouTube. Kaya yan lamang po ang may share ko sa umagang ito. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi, go negosyo, practical tips ang kailangan mo para ikaw ay umasenso. At ito ni Kabayang Bernard Gabaon ang nagsasabi sa inyong God bless you po.